Hey yo! What's up? It's Jomai shouting and welcome to my channel. Kung nakikita ninyo naka-makeup ako, yes, opo. Dahil tatanggalin natin yan ngayon. And meron akong dalawang klase ng pangtanggal ng makeup or makeup remover. Ito ay yung isa, yung water, paubos na siya. At yung isa, yung cleansing balm. Oo, yung cleansing balm. First time ko tong gagamitin. Obvious naman, di ba? Paubos na tong isa. Kasi ito lagi yung gamit ko. After this video, malalaman ko, ako lang, malalaman natin kung mas effective ba ang micellar water or itong Clean It Zero by Banila ko na cleansing balm. But girl, before we proceed to the video, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell. Parang ito yata yung first time kong product review, so hindi ako pa masyadong sanay. Hahatiin ko itong cleansing balm dito sa right ko, tapos itong micellar water dito sa left ko. Gagamitan ko ito ng cotton pad. Ito yung makeup ko dun sa previous video ko. At oo nga pala, itong lipstick na to, mga 4 to 5 hours na siyang nakalagay sa lips ko at tingnan niyo naman. Smudge proof, waterproof, at lahat na ata ng proof. Ito yung ginamit kong lipstick. Nabili ko sa Malaysia. Unahin ko yung eyes. Diba? Sobrang easy niyang tanggalin. Then, itong clean part, syempre para masulit natin yung product. Sa lips. Oh, diba? Bago ko gamitin yung product na to, ang makeup remover ko dati, yung oil from Etude House, yung cleansing oil nila. Maganda din naman siya. Satisfied naman din ako dun. Kaya lang pag napupunta siya sa mata ko, masakit. Unlike ito, since water lang siya, 0% alcohol, ano siya, sobrang sarap niyang gamitin. Ayan. So, tanggal na yung isang part. Ayan. Dito naman sa next, gagamitin natin ang Clean It Zero from Banila ko. So, hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko alam kung paano siya gamitin. So, pagka-open mo nung lalagyan, ito yung nakaseal pa siya ng ganyan. So, inopen ko na kanina kasi gusto kong malaman kung anong itsura niya. Naunahan ko na kayo. At para gamitin siya, I'm using a spatula kasi para hindi din madumihan yung product sa loob. Kumuha lang ako ng konting amount. Yes! Reviewer. So, on a dry face daw,
lagay natin yung product. So, yung Banila ko is from Korea at when you talk about skincare ngayon, dalawang bansa lang ang maiisip ko. It's either Japanese or Korean. Oh my God. Ito din yung ayoko sa dun sa oil, sa cleansing oil na ginamit ko last time. Yung sa Etude House nga. Kumakalat yung lipstick. So, ngayon, meron akong isang clean cotton pad. Ganun. Para fully matanggal yung buong make. Ala, ayok. Ganyan sila. Tapos ang pupunta sa mata. But anyway, ang right way naman kasi ng paggamit nito ay dapat nasa banyo ka. So, kaya naman na. So ngayon, pupunta na muna ako sa banyo ko para linisin ang mukha ko. At malalaman natin doon through a white towel. Wash it with the lukewarm water. Basta ito yung part na micellar water yung ginamit ko. Kung mapapansin nyo, nandiyan pa yung marka ng lipstick. Tapos ito naman yung sa cleansing balm. Super clean. Wala talagang natirang makeup. Ngayon, maglalagay na ako ng facial wash. Ito yung sa Banila ko, ito yung sa micellar water. So, meron pa din naiwan sa mascara. Pareha namang feeling clean, pero alam mo yun, yung feeling na akala mo malinis na pala, pero meron pa rin natitira. Chinek ko sa Watsons kung magkano ito at ito. This is 169 pesos, 200 ml. At kung hindi ako nagkakamali, 100 ml. Ang 100 ml ng Clean It Zero ay 1,150 pesos. Pero kung ito ay mas maliit pa sa 100 ml, say 50 ml, siguro mas mura pa. Kung nagtitipid ka, okay naman na to. At kung nakita ninyo kanina, wala na yung lipstick sa lips ko. Pero nung naghilamos ako, meron pa ding natira sa towel. Unlike dito, as in, zero talaga, walang natira. Ginamit ko to sa bandang mata ko, hindi ako nasaktan, hindi ako nahapdian. Pero nung ito na, siguro syempre dahil nga mas matapang siya, mas mahapdi siya sa mata. Nung binasa ko sa internet, marami siyang vitamins. Meron siyang vitamin C, meron din siyang vitamin E. Pinaka gusto ko dito, it removed my makeup effortlessly. Kung napansin niyo, nag-turn siya into oil. So parang I think this is more travel friendly than this. Kung may budget naman, why not? Pero kung wala, okay lang din naman to. Safe and hindi masakit sa mata. Yun lang masasabi ko. At ayan ang very first product review ko na out of nowhere naisip ko lang gawin dahil para hindi masayang yung makeup ko. Yan ang episode 5 ng aking quarantine series. I hope you guys enjoyed this video. If you do, please give it a thumbs up. At huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa channel ko. So, I'll see you again next time. Bye!